on zombie apocalypse. Ayan na nga guys, at nag-start na itong ating RB category. Gusto kong magpasalamat sa ating Panginoon guys sa patuloy na paggabay sa atin. At sana magkaroon pa tayo ng maraming pang laro dito sa Infanta. Salamat sa ating sponsor, sa ating incoming counselor ng Infanta, ang ating barangay captain, Chrysler J. Meliora. God bless po. At ayun nga guys, at nasa 800 meters na tayo at pwede nang bumanat itong ating mga tropa. Shoutout sa tropang AOB Pangasinan at AOB Zambales. Shoutout din sa Pangasinan Cycling Team, sa tropang Infanta Cycling Team at sa tropang Igya Cycling Club. At sa lahat ng sumali sa race na to, maraming salamat sa inyong lahat mga idol. At sana hindi kayo magsasawa na pumunta rito sa Infanta. So panoorin nating mabuti guys, dahil maganda ang naging bakbakan ng ating tropang AOB, combination po ng Pangasinan at Zambales at ang tropang Pangasinan Cycling Team at ang iba pa nating mga kalahok. Ayan nga guys, at kakaumpisa pa lang ng ating karera pero mayroon nag-attempt agad ng breakaway at nakalayo na sa ating peloton, tropang iba Zambales, AOB Zambales, Rainier Navarro. Dito naman tayo sa may peloton guys, at tropang AOB Zambales pa rin ang may dala, Leonard Alfonso. Nakasunod yung isang tropang Pangasinan Cycling Team. At yan nga, napakabilis ng takbuhan nitong ating mga tropa at talaga namang nagpapakitang gilas ang bawat isa sa kanila. May nakawala na naman dito sa bandang harapan guys, isang AOB Zambales, Leonard Alfonso, at isang Pangasinan Cycling Team mula sa Burgos, Ace Ocampo. Bukod sa dalawang ito guys, ay meron pa tayong isang breakaway sa bandang unahan, si Rainier Navarro. Mula sa likod, Mark Ramos ng AOB Zambales ang mga bilis na nag-counter attack at nilampasan yung dalawa guys. Nagtuloy-tuloy lang at nilampasan pa rin ang ating unang breakaway at may humahabol na isang PCT guys sa bandang likod. So napakatuloy ng ginawang pag-atake nitong ating AOB Zambales, Mark Ramos. At humahabol pa rin sa kanyang likod yung isang Pangasinan Cycling Team.
Sumukli naman dito ang tropang PCT at siya naman ngayon ang nagpakitang gilas sa bandang harapan. Hinabol din naman siya ng isang tropang Zambales dito sa bandang gilid at nagkabanatan na naman guys sa bandang harapan. Nga guys, at napakatulin pa rin ng takbo ng ating mga tropa at itong ating peloton. At dito tayo sa bandang harapan guys, may tatlo tayong participants dito sa bandang unahan. Isang tropa mula sa Pangasinan Cycling Team, Renato Sabido po ang nangunguna, at kasama niya ang AOB Zambales at AOB Pangasinan. At biglang may sumulpot mula sa likod, mula pa rin sa AOB Pangasinan is Slater De Silva ng Binalunan, Pangasinan. Ayan po, at siya naman ngayon ang bumanat at lumayo sa ating peloton. Nasa barangay na po tayo ng Igya at nangunguna pa rin yung AOB Pangasinan is Slater De Silva, at medyo nakalayo na nga siya sa ating peloton guys, at hintayin naman natin ang ating peloton. Ito na nga, paparating na sila, at dalawang AOB at isang PCT ang nagdadala sa ating peloton. Patuloy pa rin ang banatan nila guys, at AOB Zambales na naman ang bumanat, nakasunod si Pangasinan Cycling Team, at AOB pa rin yung nakasunod. Magkakasunod guys na AOB ang humahabol at dalawang Pangasinan Cycling Team. Ayan guys, 3 versus 2 ang labanan ngayon dito sa harapan. At ang ating nag-iisang breakaway is Slater De Silva ng Pangasinan AOB, patuloy na bumabanat guys dito sa unahan. May mabilis na humahabol sa ating breakaway guys, ang coach ng AOB Zambales, Marlo Corom, at may isang nakasunod sa kanyang likuran. Paparating na rin ang ating peloton na pinapangunahan ng naka-light blue na jersey.
Dalawang AOB at isang PCT ang nagdadala pa rin sa ating karera. Nakasunod pa rin ang isang AOB Zambales at PCT pa rin ang nakasunod. Labanan na to guys ng grupo at napakabilis ng kanilang takbuhan. Halos hindi mo makita ang kanilang mga mukha. Kung sino ang susuko sa laban na to, ang siyang di mananalo. Tropang AOB na naman guys ang nag-attempt ng breakaway at lumalayo na siya ng bahagya sa ating peloton. Tropang PCT pa rin ang nag-aabol sa ating breakaway guys at nakabantay pa rin ng tropang AOB sa kanyang likuran. Nakasunod na rin ang iba pang kalahok dito sa bandang likod. Ito naman ang ating peloton guys at patuloy pa rin silang humahabol sa ating breakaway at sa unang chasing group. Ito yung ating chasing group at tatlo na lang sila guys na natitira. Dalawang AOB Zambales at isang Pangasinan Cycling Team ang patuloy na umahabol sa ating breakaway. At kumawala si Leonard Alfonso ng AOB Zambales at iniwan itong dalawa nating kalahok. At ito na nga po ang ating dalawang breakaway mula sa AOB Developmental Team, Raymond Casasyempre at Leonard Alfonso. Yun nga guys, at nasa 500 meters na lang at makakarating na itong dalawa nating breakaway sa ikutan.
So ayan nga guys, nakaikot na lahat ng ating mga participants at pabalik na tayo sa finish line. Tropa natin mula sa Infanta Cycling Team, MG Pulido, nandito lang sa bandang likod guys. Patay trangko ang formation ng tropang AOB Zambales dito sa part na to guys, at nakaharang sila sa mismong peloton. At isang Pangasinan Cycling Team ang bumanat at inahabol yung ating dalawang breakaway. Sinundan din siya ng isa pang tropa sa bandang likod. Nakaramdam yung dalawa nating breakaway at muling bumanat guys, at muling iniwanan ng humahabol sa kanila. So patuloy na namamayagpag itong dalawang AOB, Leonard Alfonso at Raymond Casasyempre, at muling nakalayo sa peloton. Talagang digitan ang naging labanan ng dalawang grupo dito sa ating race guys, tropang PCT at AOB Zambales ang patuloy na nagbabanatan dito sa bandang harapan. Ang guys, at dalawang Pangasinan Cycling Team ang nakikita ko lang guys na humahabol at nakikipagsabayan sa ating tropang AOB, at yung iba dito sa bandang likod ay mula sa ibang grupo na guys. So ang labanan ay parang 1:3 ang nangyayari dito sa bandang harapan. Ayan nga guys, at nagawang maidikit ng tropang PCT ang second group dito sa ating dalawang breakaway. Ayan nga guys, at talaga namang napaka ganda ng labanan ng ating mga tropa sa race na to. Nandito lang din guys sa likod ng ating peloton, at sumusunod pa rin sila sa mga nauna sa bandang harapan, at wala pang matagumpay na makapag-breakaway sa kanila. Bantay sarado guys ang bawat isa. And guys, talaga namang lumalaban pa rin ng tropang PCT kahit wala yung dalawang pambato nila. Wala si Kennedy Sus at wala si Adrian Ahmad. So bali ang tropang AOB Zambales guys ay nadagdagan ngayon ng kanilang participants, kaya sila ngayon ang namamayagpag sa ating race line. Makakahabol pa kaya ang tropang PCT sa ginagawang diskarte ng AOB Zambales, at sila ang nagpapalit-palitan dito sa bandang unahan.
Pagdating dito sa barangay ng Igi guys ay muling nakatakas itong AUB Zambales, Raymond Casa siyempre, at muling nakalayo sa ating peloton. Parating na rin guys ang ating grupo at nasa pangunguna pa rin ng iba Zambales, tropang AUB Rainier Navarro. Nakasunod si PCT at nakasunod si Alfonso. Palapit na tayo ng palapit sa finish line guys, at last 8 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Tropang AUB Pangasinan humahabol guys sa apat pang kalahok sa bandang harapan wearing jersey na green. And guys, at mabilis silang nagbabanatan. Tropang AUB Zambales, 3-4 guys na magkakasama, isang Pangasinan cycling team ang sumusunod sa kanila. 4 versus 1 na lang ang naging labanan guys dito sa bandang harapan. 4 na AUB Developmental Team at isang Pangasinan cycling team. Meron pa pala tayong isang naunang breakaway kanina, si Casa siyempre ng Zambales. So nadagdagan na naman sila guys. Ay nako, tropang PCT mag-isang lumalaban sa 5 AUB Zambales. Bumanat na naman guys ang isang AUB Zambales at umabol na naman yung nag-iisa nating Pangasinan cycling team at nagkabanatan na naman sa bandang harapan. And guys, so 5-in-1 pa rin ang labanan at patuloy na nagbabanatan, nagre-rematihan at muling namayagpag itong tropang Pangasinan cycling team. Siya pa rin ang nagdadala sa 5 AUB Zambales. Umahabol pa rin siya guys sa ating nag-iisang breakaway dito sa bandang unahan. Makakahabol kaya ang ating tropang Pangasinan cycling team o bibigay na lang dahil iisa niya guys na umahabol dito sa 5 tropang AUB Zambales. Ayan guys, at tingnan natin kung nandito pa ang ating tropang Pangasinan cycling team. Wala na. Nagtagumpay ang 5 AUB Zambales para makalayo sa nag-iisang tropang PCT. So bale 5 AUB po ang nasa harapan ngayon at sila ang namamayagpag sa ating race line. May isang grupo pa rin na humahabol dito sa bandang likod, tropang Pangasinan cycling team pa rin, at may isang AUB na naisama at tumahabol pa rin sila guys sa ating tropang 5 sa bandang harapan. Last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera at buhat-buhat ni Renato Sabido ng Pangasinan cycling team ang second group. Nakasunod pa rin ang kanyang dalawang kasama guys. Ang pang-4 itong tropang AUB Zambales at pang-5 itong ating tropa mula sa Infanta cycling team MG Pulido. And guys, so inabutan na nila yung unang 5 kalahok na AUB at magkakasama na silang 10 guys. So napakaganda ng naging labanan at patuloy na lumalaban pa rin ang ating tropang Pangasinan cycling team. So tingnan natin guys kung makakaya pa nilang sumabay sa dami ng AUB na magkakasama dito. 6 na AUB, 3 Pangasinan cycling team at isang Infanta cycling team.
Mula dito sa likod, tropang Pangasinan Cycling Team ang bumanat guys. At hahabulin niya yung dalawang nagtatangkang mag-breakaway dito sa bandang harapan. At dalawang AOB ang nandito guys na gustong tumakas, pero nakita ng isang tropa kaya't idinikit pa rin niya ang grupo. So magkakasama na naman guys ang 10 nating klahok. At tiyak na maganda ang magiging resulta ng ating karera pagdating sa finish line. Palapit na tayo ng palapit guys, at nasa 2 kilometers na lang ang natitira. Ayan guys, so wag na kayong kukurap at maganda ang labanan ng ating mga bikers sa race na to. At may nakatakas na naman guys mula sa AUB Zambales. Mark Ramos ang muling kumawala sa ating grupo at nakalayo siya ng bahagya. Habulin kaya siya ng tropang Pangasinan Cycling Team at ng isang tropang Infanta Cycling Team. At tingnan natin guys, at may dalawang sumunod, tropang AOB Zambales pa rin. So bali 3 na guys na AOB yung nandito sa harapan. Sumunod naman si MG Pulido ng Infanta Cycling Team at Leonard Alfonso ng AOB Zambales pa rin ang magkakasunod guys. So last 700 meters na lang ang natitira sa ating karera. 4 na AOB Developmental Team at isang Infanta Cycling Team ang namamayagpag ngayon sa ating race line. Makakahabol pa kaya ang tropang PCT? At tingnan natin yung 3 nandito sa bandang harapan. Mabilis pa rin umahabol itong dalawa guys sa ating unang breakaway. Mark Ramos, ayan nga, at nauna na itong 3. Nasaan na yung dalawang nasa likod? Habol pa kaya? 3 AOB na guys ang nandito sa harapan, at sila na ang mananalo sa race na to. Ayan nga guys, at dito ko na lang kinuha yung ating finish line at hindi ko na sila pinarimati pa doon sa dulo dahil meron po tayong tropang ililibing. Yan. Ang 5 dumating si MG Pulido ng Infanta Cycling Team. 4 na tropang AOB Developmental Team ang nauna at isang Infanta Cycling Team. Dumating na rin guys ang ating peloton at nandito na lahat ang ating tropa. A few moments later. Dali. Sino? Mark Ramos. Mark Ramos from San Antonio po. San Antonio. First. AUB Zambales. Second. Pangalan? Raymond po. Raymond. Casa Siyempre po. Ha? Casa Siyempre po. Casa Siyempre. Yan. From Rosales po. Rosales, Pangasinan. First to. First, second, third. Pangalan? Angelo Apilado. Angelo Apilado. Apilado from Villasis. Fourth. Fourth. Sinong fourth? Sinong? Marlo. Taga saan to? Ewan ko. Taga San Marcelino. Ay, Shoutout sa AOB dyan. Okay, Team EUB. Tay Harrison. Shoutout sa iyo, Tay. Thank you, Tay. Ha? Kay Roxy Bike Shop. Roxy Cycle. Shoutout sa inyo po. Kami ang mga alagang Team Pogi. Fourth. MJ fifth. Alagang Pulong. Fifth na doon sa kabila MJ. Yan guys. Alaga ng Team Pogi. AOB Zambales. Ito. Si Batang Balasew. Yan. At ang ating PF, si MG Pulido. Very nice smile. Champion. May galit kaya sa akin, Dang. Dang, may galit kaya sa akin, Dang. O, compress para sa picture. Kasya yun. Unahin mo sa likod. Kasi naulo mo na di. Compress. Tagal nila. Padali, compress na, compress. Dalawa na, exot ko na. Compress. Picture. Oh. 1, 2, 3. 150 Leonard, easy. Ayan. Yun po. Okay, thank you guys. Yan. Yan, coach ng EOB Zambales, Marlo Corom. Yan.